RMN Manila Extra Large sa balita at komentaryo, Extra Large sa tugtugan at Extra Large sa serbisyo publiko. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita, Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang isyu sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros, maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita, Sapagkat Mahal Kita, tuwing linggo alas 10 hanggang alas 11 ng umaga dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Sapagkat Mahal Kita, nasa kabilang linya si Don Lino Selye sa ngalan ni Lourdes Escaros. Ako po si Rambo Labay. Magandang umaga, Don Lino. Silvestre Rambo Labay, welcome. Welcome. Dito, Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao. Saan nagliliwaliw si Lourdes Escaros? Meron ng mahalagang lakad, Don Lino, si Lourdes Escaros, at meron siya right. Mga papasyal sa Vietnam, gawa ng si Pangulong Trump doon para makipagkita kay Nocor President Kim Jong. That's right. At yan ay magaganap sa isang linggo. Pag-uusapan natin yan, ano? Yes. May tanong ko sa iyo, Rambo. Itong People Power Anniversary, anong petsa yan dyan sa Pilipinas? 25. Bukas, Don Lino. Walang pasok ha, bukas 25. Simula 23 hanggang 25. So bukas talaga. Right. Kasi Sabado kami ngayon, linggo kayo ngayon dyan. Oo, linggo kami ngayon. The next day is Monday. Monday, so linggo sa inyo, bukas. That's right. So, Piyesta official yung buong Pilipinas. Correct, tama. Walang pasok. Piyesta official sa Pilipinas dito. Walang pasok bukas dahil anibersaryo ng People Power. Alam mo, tiyempo-tiyempo, may nagaganap na kasalukuyan na People Power sa Venezuela. Gawa ng ang Venezuela ay taggutom ngayon doon. Isa yan sa pinakamayaman, kung hindi man sila ang pinakamayaman na bansa sa Latin America. Ngayon, nang sila ay naging sosyalista, medyo nagkawindang-windang yung ekonomiya nila at naging masagana sila ng ilang taon. Ipinamigay ni Hugo Chavez yung mga kinikita nila sa langis, okay? Pati kayo umaasa doon sa langis na yon. At ang China, nagbebenta sila rito sa Amerika, pero wala nangyari kasi yung mga tamad doon ay hindi na nagtrabaho. At ang nasusunod ang gobyerno, parang komunista. Anyway, si Maduro na isang literal na basurero, nung namatay si Hugo Chavez ay nag-take over as a dictator. Ngayon, itong mga nakakaraang mga taon, maybe 5 years ago, nag-iba ang timpla ng Venezuela. Maniwala ka ba, Silvestre, Opo, na ang kanilang inflation, according to the International Monetary Fund, ang IMF, ay umabot na ng 10 milyon na porsyento. ba? Yung pera nila, Opo. laruan na lang. Wala nang halaga. Doon sa kalye. Walang halaga at wala silang mabiling mga
pagkain, ang mga tao, 90% ng kanilang populasyon ay nagkakalkal sa mga basurahan. Natauhan na sila. Hingi na ng tulong rito sa Estados Unidos ng Amerika. Sinabi na tulungan sila. Nagtataka ako bakit hindi kumikilos ang United Nations, okay? Lalo na yung tinatawag na Security Council, sapagkat ang dami ng pinatay itong diktador na si Maduro. Now, ang ginawa nila, nag-people power. Lumabas sa kalye, literal, milyones na mga Venezuelans, pero mapayapa. Katulad ng ginawa dyan sa Pilipinas, nagmarsya ng tahimik, pero walang violence, okay? Itong mga nakakaraang mga oras, nabago. Sapagkat kahapon, Biyernes din doon, kasi parehong oras namin Sabado rin doon ngayon. Okay? Inutusan ni Maduro yung kanyang mga sundalo na paputukan yung mga people power. Dalawa ang nakitla ng buhay. Naalarma ang Amerika. Kaya yung mga dapat nakasama ni Pangulong Donald Trump na patungo dyan sa Southeast Asia, sa Vietnam, okay, sa Hanoi, para makipagkita nga sa North Korean President Kim Jong para sa denuclearization, para tanggalin ng lahat ang mga nuclear bomb dyan sa Nocor. Hindi sumama itong mga matataas na opisyal, lalo na ang National Security Advisor na si John Bolton. Anong sinyalis nun? Ang sinyalis nun, medyo naghahanda ang Amerika sapagkat baka magkaroon ng massacre dyan sa people power na yan. Ilang milyon yan. May hawak ng mga barilyang mga Venezuelans at nauuto sila nung estupidong diktador na si Maduro. Ang pinangahawakan ni Maduro, babakapan daw siya ng Russia at saka ng komunistang China. Sinasabi ng komunistang China, ayaw namin makialam dyan. At ang Russia, sinanksyon na rin ang kanyang mga bangko. Kaya ngayon, itong si Maduro, tinaningan ni Donald Trump na napakatapang nitong Pangulo ng Amerika. Sinabi na lahat ng iyong mga general na ang kanilang mga pamilya ay nagpunta rito sa Amerika, sa Florida, ipadideport ko. Okay? Kapag hindi mo itinigil, yung ginagawa mo sa iyong mga mamamayan. Ngayon, bago kita balikan at bigyan mo naman kami ng impormasyon dito, isang batikang Amerikana rito na nagngangalan Trish Regan, ang patungo ron, matapang talaga ito, ha? Naging Miss Pageant pa ito ng Amerika Anyway, kinestyon niya ang isang Air Force General ng Amerika na si General Tata. Kung ano ang magiging kahinat na nito na ngayon ay namamaril na ngayon sa kasulukuyan ang mga sundalo ni Maduro. Narito yung usapan nilang dalawa na yan, Rambo, Labay. One would assume that we're not about to allow this two-bit dictator to fire on his own people. And it's not right to do that. And the Organization of American States is going to come together, and there will be a coalition. The United States will be a part of that. And you've got some activity at Fort Bragg. So all of that to me adds up. That reminds me of my days as a paratrooper. And I can imagine that what we're going to focus on is making sure the humanitarian aid gets to where it belongs. If Maduro's military starts firing on these innocent people that are trying to cross into Colombia just to get that aid that the international community has set up, what are the Colombians going to do? What are we going to do? Right, to defend themselves. And if the Venezuelan military becomes aggressive and shows hostile intent, then they're going to die rather rapidly certainly with American forces there.
And really, the bigger picture here is that the Venezuelan military helped Guaido come back in and violate the restriction against him coming back in. I think that once people realize that Maduro is not going to be sustained in office, I think that whole regime will come crumbling down pretty quickly. And so I think surgically what you do here is you have some very specialized types of forces doing some very specialized types of things that allow for that to happen. Matindi yan, Silvestre Labay, sapagkat narinig na natin yung sinabi na meron ng pagkilos sa Fort Bragg, isang kampo militar yun dito sa Estados Unidos ng Amerika. At alam natin na may malaking puwersa ang Amerika sa Colombia. Kaya kung ipagpapatuloy ni Maduro itong ginagawa niya, na binabaril niya yung mga inosenteng mga nagpi-people power, malaking hindi natin masasabing masayang ano yan, kalalagayan. Ano sa palagay mo kaya magkakaubusan yan? Hindi papayag si Donald Trump yan dahil makikita naman talaga natin Don Lino, simula nung umupo siya, seryoso siya at tinitingnan talaga ni Pangulong US President Donald Trump yung kapakanan ng nakakarami. Correct. Kapagkat umaasa sa kanya ang buong daigdig. Oo. At iba na ngayon ang impression namin, iba simula nung nanungkulan si US President Donald Trump, marami nang umaasa ng mga karatig bansa, lalo na maski dito sa Pilipinas, maganda yung relasyon na at umaasa na magiging maayos, no? At dyan sa Venezuela, wag magpakakamali itong si binabanggit mo Midoro, Don Lino. That's right. Kasi yung iba nagtatanong, alam mo, siyempre, sa mga debate ng mga Amerikano, mga Filipino, at kung sino-sino man dito sa Amerika, sa radyo, telebisyon, ang sinasabi, bakit tayo nakikialam doon, ibang bansa yun? Hindi nila nakikita ang kaimportansyahan kung bakit nakatutok ang American Pentagon, yung pinakamakapangyarihang military sa buong daigdig, pagkat 3 oras lang ang layo, Silvestre Labay, ng Venezuela dito sa Amerika. Napakalapit pala. Itong mga hudas na mga Ruso na pangunguna ni Vladimir Putin, nagpapadala ron ng mga nuclear aircraft na posible silang magkarga ng mga nuclear weapon. Yun ang binawalan sila ng Amerika na wag nilang gagawin. Ngayon, kung pababayaan niya ni US President Donald Trump na makapaglagay sila ng base militar 3 hours away from America, hindi mangyayari yun, Silvestre Labay, sapagkat yun ang nangyari nung tayo'y maliliit pa, na nagkaroon ng alam mo na, yung Cold War between Russia and America tungkol doon sa mga missile na gusto nilang dalhin. Atomic bombs yun. Gusto nilang dalhin sa Cuba. Kaya tinaningan sila ni John F. Kennedy. At nabanggit ko yan kay Lourdes Escaros sa mga nakikinig last week, na binigyan sila ng 12 oras, alas 10 ng umaga, alas 10 ng gabi riyan sa Pilipinas. Sinabi na kapag yan hindi nyo inatras, babanata namin ang Moscow. Natakot sila. Umalik lahat yung mga barko nila, kitang-kita sa telebisyon. Nagbalikan sa Russia. Hindi pwedeng sindakin ang Amerika pagdating dyan sa ganyan. Sapagkat, hindi makapapayag na nandiyan dyan, katabi namin, meron nuclear bomb, ang mga kakampi ng mga komunista. Never happens, Kaya ito nangyayari na ito, sa mga nakikinig kong mga Pilipino, yun ho ang kaimportansyahan. Hindi nakikialam ang Amerika. Ang sinasabi ng Amerika, huwag kang papasok ng teritoryo ng Western Hemisphere. Ay, ibig sabihin nun, dito sa parte ng Amerika, Canada, Mexico, yung mga Russia na yan, tsaka yung Chinese, pwede silang makipagnegosyo. Maayos ang, ang pagninegosyo, mag-uusap na. Pupunta nga ang Pangulo ng Amerika dyan para kausapin ang inyong
kapitbahay dyan na North Korea. Sa layo niyan. Sinasabi ng Amerika, itapon mo lahat ang iyong nuclear bomb. Otherwise, babanatan ka namin. Ilang oras ang layo nyo yan. Dito, 3 oras lang, aeroplano. Kaya yun ho ang importante. Huwag tayong dada ng dada, lalo na sa Facebook, na pinipintasan nyo ang Pangulong Donald Trump. He is the chief executive officer. Siya ang commanding officer natin dito sa Amerika. At yan, may sinusunod ho na protocol. At ang nagbibigay ho nun, ang American Pentagon. Yun ang matitinding mga militar sa buong daigdig. Okay? Yan ang magdidesisyon kung may dapat na baksakan ng atomic bomb o nuclear bomb o may ilulunuring bansa. So, ito nangyayari ho ito sa Venezuela na ngayon, sa kasalukuyan nag-uusap kami sa himpapawid ni Silvestre Labay, abenti naman ng Judas. Wag sanang lumala ito. Nakamonitor ako rito. Ayan. Nakatutok ang mga baril doon sa mga nagpipipon. Hindi biro yan, Don Lino. Mabutit meron US President Donald Trump na talagang nagmamamalasakit sa citizen ng Amerika. Dahil kung hindi, nabanggit nyo nga Don Lino, 3 oras lang ang layo. Correct. Hindi biro yan. Dapat talagang tutukan talaga yan ang ganong usapin. Yun ang sinasabi natin doon sa mga may kalayaan na magsalita, isipin muna nila yung mga sinasabi nila. Kasi wag sila magbitaw ng bitaw ng salita. May mga ulo, okay, sa Facebook, opo, na sumasakay. O yun na mahirap. Talagang iniisip nila ang Amerika talaga, mga pakailamero. Hindi nakikialam. Hindi nila. Sa inyo sa North Korea, sasabihin na iba, bakit kaya layo-layo dito, makikialam sila sa North Korea? Bakit? Sino ba mapipirwisyo kung yan magkaroon ng talagang bomba atomika? Kayo dyan sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, correct. Oo. Hindi biro yan, Don Lino, ha? Katulad yan, kung mangyari, 3 oras ang lapit lang. Sino ba ang apektado? Siyempre yung citizen ng Amerika. Bakit hindi makikialam ang presidente ng Amerika? Natural, kapakanan ng citizen ng Amerika ang kanyang tinitingnan, Don Lino. That's right. Kaya yung mga nasa Facebook na ngawa, wala namang nalalaman kung ano talaga yung tunay na damdamin, tumigil na lang sila. At saka mag-research sila. Correct. Panood sila ng CNN. Oo. Panood sila ng MSNBC, mga peke. Yan. Hindi lang ako yan. Puro paninira lang, Don Lino. Si Pangulong Donald Trump, kung tawagin yan, ay fake news. Kaya, hindi tayo nagagawa ng usap dito. Pakinggan nila ito. Because your question is a very political question, because you have an agenda. You're CNN, you're fake news. You have an agenda. The numbers that you gave are wrong. Take a look at our federal prison population. See how many of them, percentage-wise, are illegal aliens. Just see. Go ahead and see. It's a fake question. Because your question is a very political question, because you have an agenda. You're CNN, you're fake news. You're fake news. Liwanag, Don Lino, na kapakanan lang ng CNN yung nila, puro paninira, hindi yung kapakanan ng citizen ng Amerika. Wala silang tinitingnan, kundi puro butas, paninira na walang basihan yung kanilang sinasabi. That's right. Kaya ngayon, wala na silang rating dito. Bumagsak na ba, Don Lino, yung rating ng CNN dyan? Pagulong-gulong, nagmamakaawa na yan sa mga sponsors nila. Aba. Wala na yan. Hindi na iniintindi ng tao rito yan. Fox News ang pinanonood dito dahil yung balansyado yun. Maganda ang Fox News. Ako nanonood ako. Talagang fair sila pag nag-report ang Fox News. Correct. Konserbatibo man sila, pero pagka nagkamali si Trump, binibira nila. Oo, tsaka binibigyan nila ng maraming ginagawa. In fairness, hindi alam ng tao. Marami pong ginagawa. Maski ako, sa Fox News ako nanonood Marami sa mga nireport ng Fox News dito, Don Lino, yung signal,
maraming ginagawa si Trump talagang hindi nababasa, hindi na lalaman ng ilang ating mga kababayan dito sa Pilipino. Kasi yun dahil nga doon sa CNN, puro fake news ang pinapalabas. Alam mo kasi, isa pa yung MSNBC. Oo. Yun ang mga iiwasan nyo na kung manood man kayo, gagamitin yung sentido komunyo. Sapagkat yun, galit lahat yun kay Donald Trump, personal. Ang mga journalista ho noon ay hindi ko masasabing bayaran lahat, pero meron silang personal na agenda. Kaya narinig nyo si Donald Trump, ang Pangulo ng Amerika, na sinabihan mismo yung chief correspondent ng White House during a press briefing. Sinabi na yung tanong mo na yan, meron kang agenda kasi CNN ka, gano'n. Fake news ka. Siyempre, Pangulo ng Amerika, kalat yan bigla sa buong Amerika. So, kaya yung mga tao, sabi, ba't kami manonood niyan? Peke pala yan. Ang nagsasabi mismo, Pangulo, talagang peke ang mga sinasabi. Panay kasinungalingan. Ilang beses na mga humingi ng paumanhin. You know? Pero may mga naniniwala sa kanila, lalo na yung mga bata-bata dyan, na mga, kung tawagin millennial students. My God, you know, Silvestre. Opo. Ito mga bata na ito, marami pang iinom yung mga gatas ito Dapat turuan to, mga bata. Alam nila, wag na silang padala sa mga fake news. Don Lino, mapapariwara lamang sila kapag sinusubaybayan nila yan. Sumasama pa nga sila sa mga rally, sa mga protest. Nako, alam ko nakikinig yung mga magulang nila, no? Opo. You know, dito sa atin, sa Amerika, they listen to us. Kasi ang dami nakikinig sa atin, Silvestre, Labay. Oo. We are being heard in the iPhone. Libre yun. Naririnig tayo ngayon sa New York, Don Lino. Computer, meron pa sa kayo dyan, yung sarili nyong online streaming. Facebook, meron kayo sa YouTube. So, lahat yan, buong daigdig nakikinig sa atin. Kaya natutuwa ako dahil ang daming mga nagpapadala sa akin na mga messages na nesesyahan dito sa mga informasyon na mismong yung mga tao pinagsasalita ko, hindi sila umaasa doon sa banggit lang. Hayaan mong sila, marinig nila si Trump. Hayaan mong marinig nila yung mga nagbabalita na katulad ni Trish Regan ng Fox Business at yung mga General Tata. Narinig niyo sinabi, kapag gumawa niya yung pagpapatuloy na pananakit, kumbaga sa Tagalog, magkakahalo ang tinalupan. Balat sa tinalupan. Magkahalo ang balat sa tinalupan, Don Lino. That's right. You know, Silvestre, meron pumapasok dito na na magandang development, pero sana magtuloy ito. Ano po yan? Kasi, Opo. kaya nandoon ang Armed Forces ng Amerika at nandoon ang United States Aid for International Development. Yung mga pinagsama-sama ng mga pagkain galing sa Japan, galing sa mga Western allies ng Amerika, nakalagay na sa mga trailer na mahahaba. Ngayon, yung pagitan ng Brazil at saka ng Venezuela at saka yung pagitan ng Colombia and Venezuela, sinaran ni Maduro na diktador. Nilagyan niya ng mga trailer para hindi makapasok. Kaya nag-aabang doon ang Armed Forces ng Amerika dahil baka nga pag yung mga gutom na mga tao na mga Venezuelan, siyempre, ayun na nga, namonitor ko, ayan. Sinusunog yung mga ngayon, yung mga truck na yon. Live yan ha, Don Lino. Yung mga baril, doon sa mga tao, my God, hindi nila dapat na barilin yan. Sapagkat pagka gumanti ang Armed Forces ng Amerika, simula na yan. Ngayon, merong nakalusot daw ng mga pagkain doon sa bahagi ng Brazil. At medyo doon hindi nasawata ng mga tauhan ni Maduro at may mga may mga kawalan niya, mga sundalo, si Maduro na nakataas na ang kamay at ibinibigay na yung kanilang mga baril doon sa mga naka-uniforme mga Amerikano na nandoon lang hindi para mamaril, hindi para lang maging bodyguard
nung i-deliver ng mga pagkain, yun ang tinatawag na Escort. humanitarian aid. Ngayon, makikita mo ang kaduwagan ng mga nauuto ni Maduro na hindi sila pwedeng lumaban ng sabayan doon sa ating mga Western soldiers na nandoon. Napakarami yan. Tsaka, kompleto sa gamit yan. Madudurog ang Venezuela. You know, kaibigang Silvestre Labay. Nandito yung sinasabing development report na ito. Well, new reports indicate humanitarian aid has finally entered Venezuela from Brazil. Reports say the first truck loaded with humanitarian aid from the Brazilian government arrived along the border to Venezuela earlier today. Venezuela's self-declared interim President Juan Guaido tweeted the shipment had entered the country from Brazil. Guaido himself remained along the Colombian border with tons of humanitarian aid there, calling on supporters of the Maduro regime to unite with the protesters. We are making a call to you to clearly demonstrate at this historic moment in Venezuela to unite, cease usurpation, and allow humanitarian aid to enter and lead Venezuela to prosperity. Maduro previously closed the borders to both Brazil and Colombia to block the aid, refusing to acknowledge Venezuela's dire economic situation. Medyo nababago na ngayon ang sitwasyon. Oo. Inuulit ko na so far ang iniuulat nila roon kasi may delayed report dahil sinasala ng gobyerno ng Venezuela yung mga pumapasok sa ere, pero yung mga iPhone, yung mga telepono hindi nila maawat. Pagkat yun direktamente yun, nakatulad nitong ginagamit natin tuloy-tuloy online, nakapapasok dito. Dalawa so far ang sinasabing patodas na, wag na sanang lumala ng lumalayan. That's a terrible thing sapagkat mapayapang people power ang ginagawa ng Venezuelan. Okay? Napilitan na yan. Ang babato na ng mga Molotov ngayon, yung mga kabataan ngayon, nagpapalitan na sila ngayon do. I have no. Ito, kasalukuyan tayo nag-uusap sapagkat mahal kita, Pilipinas. Ayun ang kaguluhan ngayon. Ano bang oras ngayon dito sa amin? Alas 9:32. Dito, alas 10:34. 32 niya ng umaga ng Sunday. Kami rito gabi ng Sabado at ganun din ang oras nila ron. Past 10 p.m. sa Venezuela. Mukhang ngayon mag-uumpisa ang kaguluhan. Hinintay lang ni Maduro na maging gabi. Siguro sasabihin niya, hindi naman kami na maril You know what I'm saying? Sus Mario. Diyos ko po. Ba yan? Silvestre? Opo. Aba, iba yung pananaw ni Maduro. Meron pa ba siyang mga sundalo, Don Lino Celia? Yeah, may mga nauuto pa siya. Mayroon pa siya nauuto. Bayaran niya yung mga yon at saka sa pilitan, yung mga bata na nandoon, ng mga teenager, sinasakay nilang sa pilitan sa mga army truck para bigyan ng uniforme, binibigyan nila ng konting salapi at bibigyan ng barel para ma-display doon na meron pa siyang mga sundalo. Pero karamihan ng kanyang top officials, okay, lalo na yung military attaché dito sa Amerika, nagbitaw na, ayaw na niya. Sabi niya, no, I'm no longer connected with Dictator Maduro. Pero ang nakakapagpalakas ng loob kasi ni Dictator Maduro ng Venezuela, yung kanyang pakikipagnegosyo sa Russia. Kaya ang binabakbakan ngayon ni Donald Trump si Vladimir Putin. Sinasabi niya na kapag itinuloy niya yung pagdadala ng mga tulong dyan sa Venezuela, lalo kong hihigpitan ang sanction laban sa Russia. Alam mo, may sanction nakasanction. Kaya hirap na hirap ang ekonomiya ng Russia. Wala naman siyang magawa. Hindi naman pwedeng takutin ng Amerika na papanatang kita ng atomic bomb o nuclear bomb. That's not gonna happen. Matutulog ang buong Russia. Pagkat nandoon ang ABM ng Amerika, yung NATO na yon, ang dami nun, nakakalat doon, nakapaligid sa Russia. Ilang minuto lang yun, nandoon kagad yung mga missile ng Amerika. Yun ang anti-ballistic missile at merong mga, alam mo na, kagamitan ng Amerika, which I cannot discuss over the airwaves. Kaya ingat na ingat si Vladimir Putin. Na sinasabi niya, gusto lang naming makapagnegosyo sa Venezuela. Pero nangyayari,
kaalaman nyo, Opo. nagiging pugad ito ng mga terorista katulad ng Hezbollah. Panahon pa ni Kopong-Kopong, alam ng intelihensya rito sa Amerika, yan ang ginagawang trans-international na daanan ng mga drugs, ng sex, Opo. human trafficking, lahat ng kawalang-yan. Kasi kapag isang diktador ang nagpapatakbo ng isang bansa, lahat ng kawalang-yan, excuse my language, Opo. dadaan doon. Kapag diktador nga yun eh. Kung diktador yun, tumatanggap yun ng lagay, may mga tauhan yan, at yung mga tauhan ng mga general yan, nakikinabang, at lahat ng kawalang-yan, gagawin ng mga yun. Ganun ang nangyayari sa Venezuela. Kaya sinasabi ni Trump, hindi natin pwedeng pabayaan na hindi maibalik ang demokrasya ng Venezuela. Sabi niya, yan ang ating pangako sa ating mga kaalyansa. Saan man sila nandoon sa daigdig. That's the commitment of America. Hindi tayo bibira kung hindi pa sila binibira. Pero kapag binira na sila, abay ibang usapan na yun na Silvestre Labay. Opo. Dahil yun ang nakasaad dun sa agreement, sa convention, sa rules of engagement. Ang Amerika hindi pwedeng pumasok sa isang bansa. Katulad niya sa inyo, ang mga communist Chinese, kuha ng mga isla nyo riyan. Hindi pwedeng pakailaman ng Amerika yun hanggat hindi kayo binibira. At lalo na yan, meron kayong mga kasunduan. Hindi pwedeng makialam ang Amerika doon. You have the freedom, you're sovereign. Pero kapag kayo ay sapilitan na ginawa, binagsakan kayo dyan ng bomba, hindi papayag. Tinalupan sa leche. Excuse my language, Hindi papayag ang Amerika na basta na lamang kaming pasukan ng China. No way. The mutual agreement ng 1952 yata yun, 1952 I believe, ay i-accept ng Amerika yan. Sapagkat yan ay may kasunduan yan. Pero hindi pwedeng tumira ang Amerika. Pero pagka kayo tinira, hindi na kayo hihinga ng pahintulot. Titirahin. Sapagkat yan, magkakasama yan eh. Alliance yan eh. Automatic na yun. Ang tao magsisisigaw na ayoko na sa Amerika. Ako na lang ang bida ngayon dito. Wala yun. Matutunaw bigla yung buong pamilya nun. I guarantee you. That's how America operates. Di ba nila nalalaman yan? That's a public knowledge. Ano nangyari sa sa pamilya ni sino ba yung pinunurun sa isang bansa sa Middle East, sa Libya, di ba? Libya. Saan siya dinampot? Sa Poso Negro. Pinatay siya ng sarili niyang mga tao. Tinadtad ng parang mga aso yung kanyang, kawawa naman yung mga aso. Huwag natin gawing ehemplo yan. Tinadtad na parang mga yung kanilang mga kaalyansa ron lahat. Amerika nasa likuran nun. Kaya lang, nagkakagulo sila ngayon doon. Magulo ngayon sa Libya. Okay? May mga bansa sa Africa na gano'n ang ginagawa nila. Pagka tinira, tsaka papasok ang Amerika. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng hindi. Kaya nga ayaw ng Communist China na sila ang maging pulis ng buong daigdig. First of all, wala silang kagamitan. Ilan ang barko nila? Ilan ang US aircraft carrier? Ilan ang aircraft carrier nila? Isa. Donasyon lang yun ng Russia. Ano na yun? Matudurog na yun. Ibinigay sa kanila. Yun ang ilalaban nila. Kung meron man mga ipagtatanggol. At sino ipagtatanggol nila? Lahat ng kakampi ng Amerika may sari-sariling mga naka-assign yan na mga US nuclear aircraft carrier. So, yung mga hindi alam itong mga sinasabi ko na ito, kamangha-mangha sa kanila eh. Kasi, you don't know anything. Masakit ito sabihin, pero kaming nandito sa labas, kaming nandito lalo na sa Amerika, katulad ko na nakapapasok ako sa base militar ng Amerika,
You have no idea kung anong kakayahan nitong bansa na to. You know? Ako, pwede ko yatang sabihin na yung bago nila na equipment, na pag nagpaputok dito ng isang missile, within less than 20 minutes, nandiyan sa inyo yung nuclear bomb. Sabog yung bansa na yon. 20 minutes. Napakabilis sa Don Lino. Mario Joseph. Sinabi na yan, inilagay na yan sa pahayagan eh. Pero pagkatapos noon, hindi na pinag-usapan. Kaya lang sinabi yon dahil para malaman ng mga nagbabayad ng buwis dito kung saan napupunta yung aming mga ibinabayad sa gobyerno. Sinasabi na natapos na yung project na yon, meron na tayong ganung equipment. At ngayon, ano ang huling latest Opo. Yung nandoon sa Kalawakan, yun ang parang ano na yon, Star War. Tinuloy yung Star War ni Reagan. Space Air Force ng Amerika. Gumagana na. Nandoon sa Kalawakan. Wala ang Russia nun, wala ang China nun. Alam nila, nakikita nila lahat ang buong daigdig. Nandoon sila, nandoon sa ionosphere. So, itong mga bagay na ito, kaya nila pinag-iinitan si Trump sapagkat masyadong kapangyarihan kasi siya ang commander-in-chief. Kaya sinasabi, itong si Trump, nakakatakot. Kasi pagka may naisip at nagalit, katulad ng ginawa sa Afghanistan, pinagsakan ng mother of all bombs ang isang bundok doon na maraming terorista sa Afghanistan, ubus lahat ang nandoon. Pati yung bundok natunaw Durog, Don Lino. Oh my God, that's 2 or 3 times a Daisy bomb. Alam mo bang Daisy bomb? Pumapasok yun ng 200 metro sa ilalim ng lupa at saka biglang sasabog. Kaya nga, mother of all bombs yun. Amerika lang ang may ganun. Hindi pa atomic bomb yun, Hindi yung nuclear bomb. Yun conventional. Pero sobrang lakas. Kaya pala, Don Lino Celye, ganun na lamang ang galit nila kay US President Donald Trump dahil nakikita nila na gustong maibalik muli ni Donald Trump na magiging great ang Amerika sa buong mundo. He is great. Sabi nga niya, nung ako kumakandidato, Make America Great Again, dahil nung panahon ni Obama, panayuko ni Obama sa mga hari at mga emir doon sa Middle East, sabi niya, walang yuko-yuko ngayon. Kaya nung pumunta siya ron, kinausap niya yung Saudi Arabia, ibaba mo ang halaga ng langis. Otherwise, magpapakawala kami sa Amerika sapagkat tinanggal ko na regulation sa amin. Kaya pinakamalaki na ngayon na producer ng energy, hindi na Saudi Arabia, hindi na OPEC, sa Amerika. At nakakatulong sa mga kalyansa, kaya bumababa ang gasolina nyo. Lahat. Ang Amerika na ngayon ang the largest, the biggest producer ng enerhiya sa buong daigdig. Sinasabi ba yan ng CNN? Sinasabi ba yan sa inyo ng MSNBC? Of course not. Kasi babango pangalan ni Trump. Dahil yung proyekto lahat yan ni Trump na hindi ginawa ni Obama. Ito pakinggan mo ito, sabi nga niya, pati sa ekonomi Opo. You know, I mean, sabi niya, marami tayong dapat i-celebrate. Sapagkat marami na tayong nagawa sa loob ng less than 2 years nung ako'y naging Pangulo. Sa isang rally, nagkakagulo sila. Talagang kapag pupunta siya sa rally, mahina 50,000 nga napupuno yung venue. Kaya nasa labas yung iba, naglalagay sila ng malaking telebisyon para lang siya makita. Narito yung isa. There's so much to celebrate in our country. The economy, the military, so many things we've done scientifically. The world is trying to copy what we've done. They're not going to be able to do it. Not anymore. They were catching up fast. Now they're going in the wrong direction. I really don't like their policy of taking away your car, of taking away your airplane flights, of let's hop a train to California.
economics and the complete elimination of private health care. Many of us have private health care. That means you can stand online for 5 days as you wait for a doctor that is not nearly as talented as your doctor. Remember, you can keep your doctor. Remember that? 28 times. That didn't happen. Turned out to be a lie. Hey, where are the fact checkers? You know, some of the most dishonest people in media are the so-called fact checkers. And they're coming for your freedom, and it'll never happen, and it won't even come close, folks. Allowing children to be ripped from their mother's womb right up until the moment of birth. What's that all about? A newborn baby to come out into the world and wrap the baby and make the baby comfortable and then talk to the mother and talk to the father and then execute the baby. Execute. Millions of innocent, beautiful babies are counting on us to protect them, and we will. Alam mo, isa-isahin ko. Opo. Ang binibiro niya rito, yung mga Democrat Opo. na kasama nila Obama dahil sinusulong nila na ang Amerika maging sosyalista. Kaya ang sinasabi ni Trump, ang kanila yung green New Deal, yung verde na New Deal niya, ititigil na ang mga eroplano para hindi nagagamit ng gasolina, para hindi na mapupulyut ang ere, at magte-tren na lang lahat ng tao sa buong daigdig and all that. Kaya sinasabi ni Trump, bago magawa lahat yan, $100 trillion ang gagastusin ng Amerika. Sabi niya. Opo. It's insane. Walang makakagawa nun. Sinasabi niya, mawawalan lahat ng trabaho mga tao. Of course, nagtataksa nila ng napakalaki ang lahat ng mga mayayaman dito, mag-aalisan niya yan dito sa Amerika. Magpupuntahan yan kung saan-saan na namang mga bansa. Samantalang ngayon, bumabalik na rito. Kaya nga kailangan namin dito mga legal immigrants. At yun nga, binanata niya pati yung sinasabi ko kay Lourdes Escaros. Opo. At sa mga nakikinig. Mm-mm. Na State of New York, ipinasa Silvestre Labay Opo. yung batas na ikasyam na buwan na yung yung nanay na may nasa sinapupunan yung bata. Paglabas ng bata, papatayin nila. My God! Diyos ko po. You know, that's murder. Mm-mm. Kaya nga, katakot-takot na pula ang inabot nila sa buong Amerika sa mga konserbatibo. Kaya tagilid ngayon ang mga Democrats dito sa Amerika. Kaya yung mga, yung mga nababasa sa social media, sa Facebook, dahil nga yung mga inyong journalista dyan, may mga pagka-komunista at mga journalista yung sinasabing socialista, ang kanilang mga pinupush. Wag sana, hindi nyo naintindihan yung sinasabi nyo. Baka hindi nyo alam, may ibig sabihin ng socialista. Socialism, sa aking pag-aaral dito sa Amerika, simple lang yun. Ang ibig sabihin ng socialism, it is a command economy. Mm-mm. Wala kang isip. Kung ano lang ang sabihin sa'yo ng gobyerno, yun ang gagawin mo. At pag sinabi ng gobyerno, doon pumunta ka ron at magwalis ka ron, yun ang trabaho mo. Wala kang permanente trabaho. Yung pera mo, medyo masyado ng malaki yung sinisweldo, mabawasan namin yan. Ibibigay namin yan doon sa umiinom ng syoktong. Dahil sosyalista, ang sinasabi nila, equal lahat ng tao. Malaking kabalbalan. Yun ang pagkakaiba ng kapitalism, ng makademokrasya na kapitalista. Hindi mo dapat sasabihin sa isang tao na hanggang dito lang ang kaya mong hawakang salapi o negosyo. Ganun ang sosyalista. Kaya ngayon, binira sila ni Trump, the State of the Union, na equivalent ng State of the Nation address nyo yan, nagkakagulo sila ngayon. Matindi talaga ito si Trump Kasi sinasabi niya lang yung tunay, dito politiko, Silvestre Labay. Opo. Kung ano nasa isip niya, sasabihin niya talaga, Mm-mm. Kaya ngayon, nagkakagulo sila, ang mga Democrats.
Alam ba kung ilan ang mga magpa-primary, yung mga maglalaban-laban para kung sino isasabong sa 2020 laban kay Trump? Mahigit na 50. Bandami. Ay, mag-aaway-aaway ang mga yan. Di watak-watak na sila. Tapos may mga sosyalista pa ng mga kumakampi sa Democrats, binira ni Trump at binibira namin dito lahat ng mga sosyalista sa social media, sa broadcast, sa mga dyaryo, dahil marami rito ng mga konserbatibo ng mga sumusulat. At ibinubulgar namin ang mga kawalanghyan, excuse my friend, ng mga sosyalista na yan. Mali ang kanilang nangasaysa. Hindi nila alam mga pinagsasasabi nila. Ngayon, ang mga nakukuha nga nila, yung mga makikilid ang utak. Kulang sa... Kapag sinabi, kahit hindi ka magtrabaho, meron ka sweldo. Mali yan. Yung mga tamad. Ganun? Kahit ako hindi magtrabaho, bibigyan ako? Mali yan. Doon yun na sila Yun ang gusto na mangyari dito sa Amerika dahil kayaman daw ng Amerika. Di yung mga tao ngayon magiging lasego lalo yung mga yan. Dito yung mga homeless na nakikita yun sa mga larawan. Ilan lang yung pulutong nandito sa San Francisco, nasa New York dito, malapit sa amin. Pero nakakulong yan doon sa isang parang community nila ron. Karamihan doon, may mga topak sa ulo yun. At nasira ang buhay dahil sa drugs, dahil sa mga alak. Saka may makikita ka ba rito sa Amerika na gagewang-gewang dyan, nagulang-gulan itong damit? Wala! Bawal yun! Uhulihin ng pulis yun! So yung mga hindi naiintindihan ng iba, huwag sana kayo maniniwala basta doon sa sinasabi ng mga commentators dyan na Amerikano mismo nagsasalita dyan sa inyo sa mga radyo. Because they lie. Kasi galit sila kay Trump. O kaya galit sila sa kapitalism ng Amerika. Dahil mayaman nga. Sino pa yayaman sa Amerika? Sabihin nila, ang China? No way! No way! Hindi nyo ba alam na $34 billion ang nawawala halos araw-araw sa China sa kanilang stock market? Kaya sila nininervous ngayon. Kaya makikipag-usap ngayon ang China makatapos kausapin ng grupo ni Trump sa Hanoi si Kim Jong ng North Korea para malaman nila Silvestre Labay. Narito yung bahaging yan. Meanwhile, U.S. and North Korean officials are holding a third day of talks in the Vietnamese capital, Hanoi. They are laying the groundwork for the summit. North Korea's envoy Kim Hyok-chol met with the U.S. Special Representative for North Korea, Stephen Biegun. The delegations are apparently fine-tuning a joint statement to be issued at the summit. The focus is on what reference the statement will make to the denuclearization of North Korea. U.S. officials are eager to pursue an agreement that countries reached at the summit last year. It includes a commitment to the complete denuclearization of the Korean Peninsula, improved ties, and lasting peace. They are hoping to work out a roadmap for denuclearization that would require Pyongyang to accept inspections and dismantle its Yongbyon nuclear complex. In return, Washington appears ready to resume humanitarian aid. It would also agree to the opening of liaison offices in both countries. North Korea is likely to call for a declaration to end the Korean War, which it sees as a guarantee of security. It also wants to reopen the Kaesong industrial complex. An international media center for the summit has opened in Hanoi. Media outlets from around the world will work out of the center. It has a conference room and spaces for live broadcasts. Government officials say more than 3,000 people are expected to use the center. At yan, masundan kagad natin Silvestre Labay. Opo. Yung bahagi na pati ang China ngayon nakikipag-usap na ngayon dito para yung tinatawag na trade war sa palitan ng usapan ay patapos na. Mukhang maganda ng ang usapan ni President Trump at saka ni Xi Jinping patukol doon dahil nga mawawalan ng sobrang
kakayahan sa ekonomiya ang China kapag hindi talaga binitawan ni Trump yung kanyang kapit na papanata namin kayo ng panibago pang $500 billion na taripa dito para hindi makapasok ang inyong mga produkto, natataranta ang China, kaya nandito sila. Ngayon, magkikita rin sila dyan sa Asia para magkaliwanagan. Narito yung bahaging yon. Trade talks between top officials from the United States and China will be extended by 2 days as both sides try to strike a deal by a March 1st deadline. After the ministerial level talks in Washington, U.S. President Donald Trump met with the leader of the Chinese delegation, Vice Premier Liu He. Treasury Secretary Steven Mnuchin, who also attended the meeting, said that high-level talks will continue. Trump reiterated that he might push back the tariff deadline if a deal is close to being reached. He also mentioned the meeting with Chinese President Xi Jinping. We expect to have a meeting sometime now. Yun, narinig niyo si Trump. We expect na magkikita uli kami ni Jinping para, mag-usap sila. Gawa ng ang deadline sa darating na Biyernes, ika-1 ng Marso. Kapag hindi nagdesisyon ang China na ayusin nila yung mga ninanakaw nila na mga copyrighted dito ng mga pag-aari ng malalaking mga korporasyon na katulad ng Microsoft, ng Nextel, ng Cisco, napakarami niyan, ilang libong mga kumpanya yan. Yan ang mga nagpapatakbo ng buong daigdig. Kaya tayo may mga iPhone, kaya tayo may mga iPad. Ninanakaw ng China. Sabi ni Trump, itigil nyo na yan. Dahil pagka hindi nyo tinigil yan, yayariin ko kayo sa darating na Biyernes, March 1. Ngayon, pwede daw niyang i-extend yon kung mangangako na talagang lilinisin na ng China ang kanilang maling pamamalakad. Alam mo naman yun, di ba, na marami fake na mga produkto talaga ang China. Fake. Peke. Pati nga yung mga Louis Vuitton, pati yung mga suot natin na gawang China. Gawa ng China. Correct. Sino nagbigay sa kanila ng karapatan na yun? Binibili ng mga tao dahil mura. O sino nasasaktan? Hindi yung mga original na mga kumikita nga, pero nakababawas. Hindi nakukuha yung merkado nyo. At yung mga suot nyo, hindi tunay, peke. Mario Joseph, yun ang pinababago lahat ni Trump. Kaya sila, pinagtutulong-tulungan nila si Trump dahil may mga nakikinabang na mga politiko dito na nakikipagkunsyabahan doon sa Red China. Alam mo talaga yung politika pagka... Iba talaga. Alam mo, mabutit nalaman doon din, mula dyan sa iyo, at least kaming mga Pilipino rito, nalalaman namin na mali-mali yung mga impormasyong natatanggap na ipinapakalat nila, Don Lino Selye. Oh yeah, well, naririnig nyo mismo ang mga pag-uulat na ito. Dito lang nila napapakinggan yan. Oo. Sapagkat mahal kita, Pilipinas. Ano pakikinabangan natin dito? Meron. We feel good kasi maraming na-educate ng mga Pilipino. I'm telling you, iba talaga nagugulat. Sabi, yun pala sinabi ni President Trump. Bakit iba sinabi sa CNN? Iba kasi narinig. Sinabi sa MSNBC? Tama. Totoo yan, Don Lino. Yun ang nababalitaan namin dito. At mabuti na lamang at merong programang Sapagkat Mahal Kita na naliliwanagan yung mga kababayan namin dito sa Pilipinas. That's right. At mahal natin ang Pilipinas. Kailangan maging educated ang Pilipinas. Maging... alam mo, sabi nga nila, bago tayo pansamantalang mamahala para bumalik next week, ang karunungan, ang pinakamabagsik na armas tama yan. Sa buhay na ito, ang karunungan. Karunungan. Kahit na malaya ka, kahit ka may demokrasya, kung di ka naman marunong, maraming mandedengoy sa'yo sa isang demokrasyang bansa. At Don Lino, dahil sa inyo, dyan sa Amerika, yung edukasyon ang nagturo sa amin dito sa Pilipinas para kami magiging marunong. Kung walang mga Amerikano nagturo sa amin,
yung edukasyon doon aba, mga mangmang pa rin kami. Kaya malaking utang namin sa inyo, ha, dyan sa Amerika. Kayo din nagbigay sa amin ng edukasyon, karunungan, upang tumaas ang antas ng aming karunungan, Don Lino. Correct. At hindi nagmamaramot ang Amerika. Yan. Mali yung sinasabi nila na ayaw ni Trump na mapupunta rito ang mga ibang mga lahi. Mali. Ang sinasabi niya, I want people to come to America legally, wag illegal. Yun ang dapat, dumaan sa proseso. Correct. Kailangan dumaan sa proseso at nang hindi makasakit ng ibang mga tao sapagkat may mga naipetisyon na dyan, halimbawa sa Pilipinas, Opo. na yun ang dapat na susunod na mabigyan ng kota. Aba. Kung mabibigyan na mabibigyan, Opo. yung mga nandito sa loob ng Amerika, ng tinatawag na amnesty, kaya naman yung mga naghintay ng 18 taon na Pestre Labay. Alam mo, Don Lino Selye, hindi alam ng ating mga Pilipino, mga dito sa Pilipinas, napakaganda ang programa pala ni US President Donald Trump sa mga hindi lang sa Amerika kundi dito sa ating mga kababayang Pilipino na makapunta diyan. Hindi pala iba kasi ang naparating dito na balita, Don Lino Well, maraming mga dapat natin pag-usapan next week. Lahat yung sinasabi ni Silvestre Labay. Opo. Pagkat may mga programa ang immigration dito. Yan. May maraming mga bagong mga naghahanap buhay dito. Opo. Na, halimbawa, galing sa India, galing sa China mismo. Opo. Okay? At sila'y nag-aaral dito, meron silang mga visa na ibinibigay. Iba ang lumalabas sa mga pahayagan. Iba ang lumalabas sa mga broadcast ng CNN at ng MSNBC para sirain ang magandang atikain ng administrasyon ni Donald Trump. Babalikan natin lahat yan dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. At maraming salamat sa iyo, Silvestre Labay. You're always welcome. At hello to Lourdes Escaros at lahat po sa inyo. Kayo ay pinahatiran ng WRMN Radio New York ng magandang tanghali na po sa inyo. Magandang gabi rito sa amin sa Estados Unidos ng Amerika. Paalam ko muna, panandalian at salamat sa iyong crew dyan na mga kasama sa DCXL Army News Manila. Say bye-bye muna. We'll see you next week, Silvestre Labay. Yes, next week si Lourdes na Don Lino Selye ang iyong makakasama. But you're always welcome here anytime. Yes. Go right ahead. Yan po mga kaibigan, si Don Lino Selye mula sa RMN New York Live sa Sapagkat Mahal Kita, ang kanyang programa. Maraming salamat, napakabuluhan yung ating talakayan, no? Ay marami na tayong mga natutuhan tungkol po sa mga nangyayari diyan sa Venezuela, nangyayari sa Amerika. Sa ngalan ni Lourdes Escaros, sa ngalan ni Engineer Francis Teves, sa ngalan ni Digno, at sa ngalan ni Jane Martin at ni Jane Martin, ni Ryan, ito po si Rambo Labay nagsasabing God bless. Ang Xantol Plus Herbal Capsule ay muling iniimbitahan ang lahat para dumalo sa kanilang Xantol Plus Health Caravan sa February 24, 2019, araw ng linggo sa DCXL 4th Floor Guadalupe Commercial Complex at sa Makati. Mag-uumpisa ang mga libreng serbisyo medikal ng alas 9 ng umaga hanggang hapon tulad ng General Health Machine Checkup, Blood Sugar Test, Blood Pressure Test, Dietary Guidelines, Health Counseling, at paalala sa mga magpapa-blood sugar test,